ang isang kateti anti-illegal drugs operation together with PDEA Ilocos Norte. Ano din katataon na dahil sir? Ito tinilong tayo kan manot na po na kumpiskar kayo po na. Well, dito natili tayo, suspect tayo, kahit may isang babae. Well, alias Kitty. Ito kahit tagat sa baling ili, yung magdamang agnanaed dito area tayo dito Barangay 1. Well, may isang HBI dito, high value individual dito province tayo. So nakulang tayo siya ng high value individual, so kahit ang asawa na lawat scope na rin siya. Well, actually kaya nabayag tayo ngayon monitor dito. Sakbay tayo nga nagtulawid ito as officer in charge. Adan dito dito suspect tayo, mangmagigan tayo, inagan na. Kaya intol-tuloy tayo nga kine-case build up dito until such time medical manin DJ confidential informant tayo kaya ada na transaction da ka dito suspect tayo. So sir, manot tiya na ala kay kuana kan ano droga dito? DJ nagatang kanya na Sir Loket may isang sachet containing shabu ag valor ti 1,000. Kaya di i-insert da dapay na recover da malen nga another 2 pieces of shabu. Sir, halos nagsaroon na pwede ito panagisaya ka iti-drug by was operation kaya anong makunaw mo sir kada ito saan pa yung nagsardang iti basta nga ramid na? Well, tikon natin nga rod, tultuloy iti kampanya tayo, most especially iti illegal drugs. Gamin, nakikita tayo met every month and operation tayo. Di kita matiliwan tayo kahit alada revelations tano ka. So ti ang rogrogyalan tayo, tapno kasta kahit case build up tayo and eventually matili tayo ida. So no lidag sardeng tiliwan tayo amin ida, sir lo.